Gusto ko yung may sili. Yan. Imaldo. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng minanok na baka ng Quezon Province. Ayan. Hello po mga taga Quezon Province. Magandang hapon po, Yes. mga kapudibis po natin taga-province, taga-Quezon Province. Yes, Ayan. mga kapudibis. At meron po tayong rice. At meron tayong sausawan patis. At meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, kapudibis, wala po tayong online collaboration Opo. kaya try muna po tayo ngayon. Opo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taking Kapampangan, Mga tano po, taga Quezon Province, mga tamo. kain na po tayo mga kapudibis natin yan, taga Yes. Quezon Province. Yung taga, yung Quezon Province, hindi linalagay ng ganito. Sayote. Ay, oo. Kaya minanok po siya kasi para siyang tinola at nilagang baka. Yan, kaya minanok na baka. Yes. Yung iba, hindi siya linalagyan ng sayote. Pero kami, nilagyan namin para May gulay. may gulay kami. Di ba? Sarap. Ano siya, may nilagyan po namin ng dahon ng sibuyas at ano to? Mustasa. Mustasa. Ayan. Mustasa. Ayan talaga yung original. Mustasa lang yung nilalagay. Di ba? Anong subo tayo? Nasubo tayo. Tabaka. Sasab. Sasasa na natin dito. Gusto ko yung may sili. Unang subo. Unang subo para sa inyo mga kapudibis. Para sa inyo pang unang subo namin mga kababayan po natin taga Quezon Province. Kain po tayo. Yan. Sarap. Lambot. Sarap. Sarap siya. Sarap ng sabaw. Ang lambot mga kapudibis. Sili mga kapudibis. Try nyo na po ito mga foodie, masarap po siya. Tinolang na tinolang na nilagang ganun. Parang tinolang manok, tapos nilagang na baka. Sarap. Kaparas, inom tayo tubig. Parang ano siya, tinola, pero yung ginamit natin baka. Di ba? Masarap naman sa Quezon Province, no? Special yung nila, tinola. Tsaka masarap yung kanilang Sinang Thomas, no?
Lagyan ko sa baw, no? Kapudibis, ang sarap. Ayan, shoutout po pala sa mga kasama natin mukbangers na taga Quezon Province. Tulad ni Bioko Food Trip, Ano, John Aldrin Jan Princess. Ayas, Marty Si Atendido. Kabayan Marte at Nandito. No? Yes. Sabi ni Jeff, Happy Valentine's Ball. Sabi niya. Si asawa ni Sisi Kati. Di mo ba alam si Sisi Kati yun? Niloloko niya lang pala ako. Oo. Ate Kati, ano ba? Kinilig na ako dun eh. Niloloko ka lang. Tinitiknan niya yung reaction mo kung anong reaction mo. Pinusuan ko naman. Hindi ko na siya inano. Kasi masasaktan lang ako pag nare-replyan ko. Sarap. Mga kapudibis, sobrang init na ngayon, no, mga kapudibis. Kaya ingat-ingat po kayo. Inom na maraming tubig. Kaya si BBM excited Mag-swimming. mag-beach o kaya mag-swimming. Sarap ng sayote. Manghang yung mga sili, no? Lumalaban sila. Sarap. Ikaw ba, di ka excited mag-swimming? Alvin? Excited din. Kahit di ako marunong lumangoy. Tawa doon eh. Marami naman nang di marunong lumangoy. Si Sisi Cindy din, di daw marunong lumangoy. Ganun talaga pag maganda, di marunong lumangoy. Takot mamatay. Ay, ganon. Takot malunod. Hindi ako. Marunong ako lumangoy. Pero maganda ako. Marunong ako lumangoy. Serena. Serena kasi ako. Ganun talaga pag sirena. Marunong lumangoy. Kaya nga si Reyna eh. Sarap. Nakakamiss sa Boracay, no? Tsaka sa Palawan. Comment si Palawan. si Jobet Joby, Tenorio. Pag-uwi na dyan, swimming tayo. punta daw tayo sa Boracay. Ganda sa Boracay. Lalo na ngayon siguro, no? Nakapunta ka na ba ng Boracay? Di pa. Hindi pa, no? Asan ka ba nun nung pumunta kami ng Boracay? Ha? Trabaho. Trabaho ba ako? Hindi. Ay, oo. Nandito ako noon. Hindi ka sumama. Oo. Nag-Boracay kasi kami noon. Buong pamilya. Oo. Yak sumama na. Wala na tayong rice. Ano ba? Isa kayo pa. Sandali lang. Makapudibis ko lang ako ng kanin, no? Hindi. Kaya makapudibis kumuha kami ng kanin. Ang sarap. Nasarapan kami sa minanok na baka.
Ng Quezon ng Quezon Province. Province. Sarap. Kaya magluto na kayo mga kapudibis. Napakasimple Sarap. lang. At napakadaling magluto. Para nagluto ka lang ng tinolang manok. Oo. Pero ang ginamit, baka. Baka. May gusto pa akong gayahin sa sa Quezon Province yung yun, ginataan siya eh. Yung niluto ni Sisi Cathy. Isda ba yun? Hindi. Baboy? Ginataan manok? Bagoong. Ay, hindi ka pwede doon. Diba? Kailangan wag mong kainin yung hindi pwede sa'yo. Kailangan ako lang ang kakain mo. Love niya ako. No? Hindi siya pwede sa bagoong na may gata. Ako yung pwede. Yung last time na kumain ako nun, alam niyo na. Linagnat siya. Mm-mm. Yung hindi pwede sa kanya ako nakakain. Opposite talaga kami ni BBM, no? Yung mga nakakain, yung hindi ko na pwedeng kainin, nakakain niya, no? Yun naman sa kanya, yung kinakain niya, hindi ko lang nakakain. No, BBM? Talagang hindi mo makakain yung makakain ko. Bawal yun sa'yo. At ako lang yun. Kami lang mga trans ang kakain ng ganun. Sarap ng sayote. Huwag ka na magsabi, baka mapapagalitan na naman tayo. Oo nga, bakit? Ano ba sinabi ko? Yung kinakain mo, ay yung ano mo, hindi pwede sa'yo yun. Ang sarap, no? Ayaw mo na? Oh. Tulad ng bagoong na may gata, di pwede sa'yo yun. Mhm. Sinabi ng doktor, akit. At pakinggan mo yung doktor. Bawal sa akin. Bawal sa kanya. Sa akin hindi. Sabihin niyo na, matakaw ako. Hindi po, ano lang. Sakto lang. Oo. Inaano ko lang siya. Tapos kapag ako mag-isa, syempre, diba malungkot? Ganun. Hinahanap din niya ako pag wala ko. Hinahanap ko din siya pag wala siya. Ayaw mo na, tayo na lang magkatuluyan. Ayoko. Aalagaan naman kita. Ayoko. Paglalaba kita ng damit. Yung mga minumukbang natin yun, yung mga dress mo, ako maglalaba. Ayoko. Ayaw mo pa rin? Ayoko. Gusto ko talaga lalaki. Bibili kita ng motor. Hindi ako marunong mag-drive. Tuturuan kita. Ay, marunong ka mag-motor? Oo. Scooter. Ayoko pa rin. Sige, bibigay ko na lang sa'yo si Potpot. Ayoko pa rin. Pero, May baldo. Nahulog yung ano namin. Sandali. sabi niya si Bolera. Yan. Yan. Nalaglag. Ano ba yun? Mamaya na. Huwag mo na. Okay na lang. Ganyan talaga kapag walang sumalo. Nahuhulog talaga yan. Di ba? So, gusto pa. Gusto mo pang rice? Gusto mo niya pang na rice? Excuse. Sandali lang, no? Oh, take two. Kaya makapudipis, meron na naman rice. Take 2 rice. Ang sarap kasi. Ang sarap. Madalang lang akong kumain ng ng ganyan kadaming rice.
Subukan nyo na to mga foodies. Magugustuhan nyo. Promise. Wala na akong ulam. Ito, ang dami pang ulam dito. Okay. Wala, naiya ako. Huwag ka mahiya. Tayo lang naman dalawa dito. Naiya ako. Baka mapagalitan tayo. Hindi. Sino magagalit? Huwag ka ng ulam sa akin na yun. Ang dami pa. Sasabihin, matakaw ako. Kahit totoo. Hindi, matakaw talaga ako. Matakaw ako sa ulam. Sa kanin, hindi masyado. Ako matakaw ako sa kanin. Rice, no? Ikaw, no? Maulam ako. Maganda yung sayote sa cholesterol. Yan, mga ka-foodies, mga mukbangers. Maganda daw po yung sayote sa pag may cholesterol ka. Talaga? Magmakaroon na tayo sa yote. Sayote O, na lang. lagyan natin ng sardinas, no? Giniling. Meron akong gustong kainin. Ano? Ano? Adobong kangkong. Hmm? Diba? Sarap. Masarap yun. Sana susunod. Pag ganun tayo. Tapos, no? Adobong kangkong. Sarap. Busog ako. Kunin mo na yun. Ano na? Ano? Promise, ayaw na namin. Hindi na kami magkakat. Busog na busog. Mga foodies, try nyo na to. Promise. Sarap. Napakasarap. Mga mukbangers, kasama natin mukbangers, try nyo na to Try at nyo. mumukbang nyo na. Hindi kayo magsisisi. Oo. Sobrang sarap. Mas masarap pa sa no? Sa... Tinolang manok. Siyempre, baka eh. Baka Kaya eh. masarap. Baka nga naman. Kaya masarap. Kala ko di ko kumakain ng baka. Kumakain ako. Corned beef, no? Kumakain din ako ng baka. Noon bata ka, kasi yung mga pamilya namin susi, hindi kumakain ng ganun. Bakit? Pero corned beef kumakain sila. Manok nga hindi kumakain, pero itlog ng manok kumakain, di ba? Kasi ang laki ng ko. Tikman natin. Napili ko siya kanina to. Dutch. Laki. Sarap. Ay, salamat po. Sa akin mamaya ako na inumin. Kaya? Nabusog na ako. Sarap. Mga ka-foodies, ayan, naubos namin ni BBM. Bali, Yes. na lang yan. Konting gulay na lang po yan. Bago po kami magpaalam, gusto po namin i-shoutout ang mga avid viewers natin. Si Regina May Banyares Payawan. Hello sa'yo. Hello Shoutout po. sa'yo. Pamangkin ni Siopaw Lea Payaw. Ay, Shoutout hello sa'yo. po, Ate Ploya Payawan. Love you. Regina May Banyares Payawan. Shoutout. At kay Mylen Celorio. Mylen Serorio. Hello Olivia De Jesus. Olivia De Raycar Jesus. De La Cruz. Elizabeth Benjola, taga Lucena City. Hello Shoutout po po. sa inyo at salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At Yes. shoutout din kay Siopaw Lea Payawan at kay Baby Allison. Thank you so much. Thank you so much po sa ninyong binigay niyo gift sa amin. Yes, I love you, Ate Lea Payawan. Happy Valentine's. Yes, anong ganda-ganda ng bag. Oh, ang ganda. Cute. Bagay Yes. sa amin. ni Iingatan BBM. namin yon. Oo. I love you po. At kay Team Matibay, I Team love you po. Matibay, I love you so much. At Yes. saka si, Stella Batusin, Yes, your Wawa, Senior Mimi, Tita Mads Mads Helen. Ellen, Jason Laksamana, I love you po. Ayan mga kapudibis, follow nyo na po ang aming Facebook page. At ang bago naming channel, ang The Foodie Bee Vlogs. Please, sa mga hindi pa pong nakapanood sa mga videos po namin, manood na po kayo. At syempre, mag-subscribe na po kayo. Yes.
share na din po kung nagustuhan niyo po yung aming video doon. Yes, mga kapudibis, ang aking kumarin tunay na si Queen Natsu, Queen Natsu. ayan, Sisi, I miss you na, I love Yes, you. love you po. Happy Valentine. At Ayan. saka kay Cook Like Like Crazy Crazy. at kay Abby Calderon. Shoutout Yes. po at pakisuporta po yung mga friends po namin, si Cook Like Crazy at saka si Abby Calderon, Queen Natsu. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo sa mga Facebook page po nila. Yes. At sino pa? Cindy. Ang aming supporter na si Sisi Cindy, please supportahan po natin ang aming supporter. Si Sisi Cindy, mag-subscribe at mag-follow na po kayo sa Facebook po niya. Yes. At gusto ko lang shoutout si Ma'am Shi iVlog. I love you Sisi, po. I love you. Happy Valentine's. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Love you all.